Hi guys, it's Joy and welcome back. So today I'm gonna be showing you what's inside my backpack. So here it goes. This is my bag, my Anello backpack. Ito siya. And if I'm not mistaken, ito yung color camel beige. And pwede ko siyang gamitin as like this, if you can see. And pwede ko rin siyang buhatin as ito yung ginagamit kong bag, madalas. Especially for work, which we bought sa Malaysia nung nag-short vacation kami. And nakita kong sale kaya binili ko na siya. So start tayo dito sa may packet niya. Maliit na packet. Medications like paracetamol, loperamide, antihistamine, and halos paracetamol lang and mefenamic acid. So lagi kong dala or sa any bag na meron ako. I also have here meron akong Vicks. Meron akong alcohol. Yung spray lang na alcohol. Kaya gustong-gusto ko siya. And meron din akong mirror. Binigay lang sa akin yung pen ko si Ate Cecil. And I have here my extra pony. Pwede kong gamitin kapag nasisira yung mga gamit kong phone. Kasi makapal talaga yung hair ko. Another one is this. Pinang-cover ko to kapag may sunstorm or kapag sobrang maalikabok. Ganyan siya. Ganito siya. Cute, diba? Pag maalikabok kasi kailangan ko ng mask. So, at least to, meron akong extra. Yun lang yung laman nitong maliit na packet ko. Wala na siyang laman. Tayo sa malaki ngayon. Magugulat kayo dito. Daming laman ng bag to. Punong-puno siya, tinaya. First, yung biscuits ko. Naka-ziplock talaga siya kasi para isang dukotan na lang siya kapag kukunin ko siya. Pero lang skyflakes, at saka yung toasted bread kasi kailangan ko talaga. And ito yung fibrella na umbrella ko, which is color gray kasi isa sa mga favorites ko ay color gray. So, dito sa pocket, I have my vitamin C. Meron din ako ito. Kasi madalas ako ma-paper cut. So, at least meron akong pang-cover sa mga paper cuts ko. And I have my small calculator na nagagamit din. Please may extra, diba? Meron din ako nito sa pocket ng bag ko. Ito yung dental floss. And meron din akong kalat. Hindi ko pa natapon. Kasi kinip ko na lang siya sa bag ko. Ang sarap nito, yung Oreo. Sorry, baliktad. Oreo na cupcake. Sa small pockets ko, ito na lang yung last na laman niya. I have here ito, yung bracelet na binigay din ng friend ko na pinabless daw niya. And bigay din to ng isang friend ko. Ito bigay ni Jane. Ito bigay ni Ate Angel. So next is ito. Ang cute. Ang cute, diba? So dito ko nilalagay pens and markers. Madami akong pens kasi madalas din akong nauubusan at nawawalan ng pen. Kasi minsan may humihiram or minsan nami-misplace ko siya. So yun, hindi ko na nakukuha dati. Ayan. So, ito. Ito lahat. And dito, sa pouch na to, dito ko na rin nilalagay yung mouthwash. Yung toothbrush ko, and yung toothpaste ko. And meron din pala akong pen light. Ayan. Na pwedeng gamitin sa work. I also have my hairbrush. Supply tayo. And my makeup kit. Wala masyadong laman kasi konti lang. Na pwede nung dalhin siya kahit saan. And isang pouch ulit para sa mga chargers. Charger ko. Yung mga wire. Ayan, nilalagay ko siya sa pouch para at least hindi siya makalat sa bag ko. So, I also have my extra pads. Ito. Kasi, dinadatnan ako kahit kunwari nasa labas ako para at least meron akong extra dito, diba? And I also have my mini na lotion. I think this one is from Face Shop. Tama, Face Shop. Ayan. Ano bang flavor nito? May flavor to, mini pet fruits. Orange siya. Bango to. At least, anytime. Kung gusto ko mabango lalo yung kamay ko. Pretty smell, diba? And
Last but not the least, para sa laman ng backpack ko, I have here yung tatlong wallet ko. Dinadala ko talaga siya kasi ayoko na maghahalo-halo sila. So, let's start with this one. Ito, gift to sa akin ng best friend ko from Korea. Biniling na to doon. Ang laman lang naman ito ay more of resibo. Mga resibo. Pag mga resibo, nandito siya. Pag mga importante. Next is ito. Purse din na binili ko naman sa Singapore na meron pa akong picture. Ayan. Ang laman lang talaga nito ay more of cards. Ayan. License ko ulit. Sephora. Mga kung ano-ano, basta lot cards. Last is yung wallet ko na maliit. Purse lang din siya. Coins lang talaga yung pera ko. Sa totoo lang. Ayan. Coins lang talagang laman. Ayun, no? Siguro mga 20 pesos lang din yung laman nito. Okay. Ang laman lang nito ay, ayan. ₱550 pesos. Yun lang ang cash ko. 550 at saka 1 real. Yun lang yung laman. Hindi talaga kasi ako naglalagay ng pera sa mga wallet ko kasi cards na lang. Kapag nasa labas, nagsuswipe na lang ako. By the way, ito yung MK na wallet ko. Nag-gift din ng ate ko sa akin. So, there. Yun na lahat yung laman ng bag ko. Wala na siyang laman. Ayan. Empty na siya. Yun na lahat yung laman ng backpack ko. Ang dami niyang pwedeng malagay dito sa ganitong klase na bag. Kaya, sobrang gustong-gusto ko to. And sobrang comfortable lang talaga. Pag nagbabag talaga ako, marami akong nilalagay na laman inside it. And pwede mo siyang i-pair kahit saan. So, there you go. Thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. Bye! Hi guys, it's Joy and